And that is the reason why nanong ako hakog na daw. It is because it is my desire. Tungod ka nagtumo ko, mawala, give me gatas. Ingon ko, pagkapubre niya sa pastor. Gusto ko, Pastor Harold, na madato ang akong amahan. Gusto ko na mahimo ming kwartahan. Kaya ron, I could give more in the church. Gusto kong madato. Gusto ko na dako kay kong hinatagan. Gusto ko magtungod og dakong supermarket. Aron, I could give more in the church. But no, dili na mao ang message. The message is that this poor widow have put in more. Because she, out of her poverty, put in what? More. Put in all out of her poverty. Put in all that she had. Ako kamo, patanawang niining usa ka batanon sa Mindanao. 30 pesos siyang time for college. Kasi 30 pesos siyang income, hatag na po siya tayo. Hantod, nakagraduate siya. 2019 siya nag-graduate. Nang-apply siya. Kaya ba mo 2019? Kung sa'y sunod sa 2019, pandemic. Pag-graduate yun niya, di siya ka-apply. Tungkol kay pandemic. Pero, the Lord has been so good to this young man. Na siya testimony. Pag-pandemic, na siya tulong item, pilihan sa dibdib. Ug-asa siya mo trabaho. Ang ranking 200 kabo. Usahay item nga pwede ka makasulod. Apan siya, namili siya, asa siya. Ug-asa siya musugod sa trabaho. It is because the Lord is blessing this young man. Pagkanindot. Yapag yun. Sa kandang yan na.